Maniniwala kaya ang lahat sa salitang ito na ang sikat na legendary sa larangan ng boxing ang makakapagpabago ng buhay ng lahat ng mga Pilipino kung sakaling siya ang uupo sa pwesto? Narito ang buong detalye kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Matapos maghain ng kanilang mga Certificate of Candidacy bilang Pangulo at Pangalawang Pangulo sa Commission on Elections, humarap sa mga miyembro ng media sina Senator Manny Pacquiao at Buhay Party List Representative Lito Atienza. Naganap ang MediaCon sa Sofitel Philippine Plaza, Manila sa Pasay City. Ngayong Biyernes ng umaga, October 1, unang nagsalita si Atienza na sinabi ang mga dahilan sa pagpayag niyang maging Vice Presidente ni Pacquiao. Pahayag ng dating Manila Mayor, naniniwala po ako na si Manny Pacquiao ang tanging maaaring makapagpabago ng pamumuhay ng Filipino. Kung paano niya binago ang kanyang kalagayan sa kahirapan, magagawa niyang baguhin ang kalagayan natin. Ang kahirapan ay laganap magmula nung ako'y batang lumaki sa Maynila. Mahirap na ang buhay, lalong pinaghirap ng mga dumaang administrasyon. Nasubaybayan raw ni Atienza ang mga panahon ng pagsisikap ni Pacquiao na maging mahusay na boksingero. Lahad pa niya, si Manny Pacquiao ipinanganak na mahirap. Nakita ko ang kanyang pagsisikap. Nakita ko ang kanyang determinasyon, yung tapang, yung kanyang pagpupunyagi upang mahango siya sa kahirapan at itanghal na pinakamagaling na boksingero sa kasaysayan ng tao. Hindi lang sa Pilipinas, kasaysayan ng buong mundo. Katangi-tangi ang ipinakita ni Manny Pacquiao sa ibinigay sa kanya ng Panginoong Diyos. Naniniwala si Atienza sa kakayahan ni Pacquiao na maluklok sa pinakamataas na posisyon sa bansa. Ang sabi nga niya, bawat Pilipino merong biyayang ibinigay ang Panginoon noong tayo'y nilikha pero hindi natin nadidevelop sa ating sariling lupa. Ngayon na ang pagkakataon, mga kasama, Manny Pacquiao magbabago ng direksyon ng buhay ng Pilipino. Itatanghal tayong kampyon ng mundo at ako po'y nagagalak na ako'y inanyayahan niya na samahan siya. Sasamahan ko po ang ating magiging Pangulo ng Bansa, Manny Pacquiao, deklara ni Atienza. Matapos magsalita ang kanyang Vice Presidente, si Pacquiao ang sumunod na nagpahayag ng saloobin tungkol sa presidential bid niya. Inulit ni Pacquiao ang kanyang madalas sabihin tungkol sa kahirapan at korupsyon na nagpapahirap sa sambayanang Pilipino dahil aniya sa mga mapagsamantalang opisyal sa pamahalaan. Kung anong eksaktong solusyon o plano niya para matugunan ang mga problemang ito ay hindi pa niya nabanggit sa ngayon. Pahayag ni Pacquiao, ang aking pong pagtakbo ay hindi lamang para sa aking sarili o sa aking pamilya, kundi para sa sambayanang Pilipino. Para po mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na itong paghihirap na matagal ng iniinda ng sambayanang Pilipino. Kailangan po nating tuldukan ang sitwasyon ng kanilang pamumuhay, especially yung ekonomiya natin para palaguin. Unang-una po nating resolbahin ngayon yung hinaharap po nating pandemya na matagal na po nating hindi pa nabibigyan ng solusyon para makabalik po yung magandang ekonomiya natin at marami pong mabigyan ng trabaho. At higit sa lahat po, mabigyan natin ng pansin yung pag-improve ng ating internet signal sa buong Pilipinas. Sunod po diyan ay ang pag-improve po ng ating kuryente at possible na pababain po natin yung presyo ng kuryente. Muling nagbabala si Pacquiao na bilang na ang maliligayang araw ng mga magnanakaw sa gobyerno kapag siya ang nahalal na Pangulo ng bansa. Bukod sa seryoso raw siya sa kanyang plano na sugpuin ang korupsyon,
Ito ang pangako niya sa Panginoong Diyos at higit sa lahat, yung pagsugpo ng korupsyon. Lahat ng mga nagsasamantala dyan sa bayan, nagnanakaw, ninanakawan ang sambayanang Pilipino, bilang na po ang inyong maliligayang araw sa inyong pagsasamantala dyan sa gobyerno. Banta ng pambansang kamao. Sabi pa niya, dahil kapag ako po ay inilagay ng Panginoon dyan, ipinapangako ko po, hindi lamang sa taong bayan, sa sambayanang Pilipino, kundi kasama po yan sa pangako ko sa Panginoon na kailangan magsasama-sama sila sa kulungan at mabigyan ng hustisya ang ating mga kababayan nang lumago ang ekonomiya ng ating bansa at magkaroon tayo ng tunay na pagbabago. Parang ang sambayanang Pilipino ay hindi kumbinsido sa mga pinagsasabi ni Manny Pacquiao at kung ano raw ang kanyang magagawa na hindi nga magawa-gawa ng kasalukuyang administrasyon ngayon. Talagang kailangan pang mag-ensayo ni Pacquiao ng mabuti para makuha niya ang loob ng mga Pilipino. Pero gayon pa man, ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat kung sino ang maluluklok sa kataas-taasang posisyon. Antayin na lang nating lahat ang magiging resulta. At tanggapin kung anuman ang mangyari lahat dahil hindi naman pwede na tayo ang magpapasya tungkol sa bagay na iyan. Sana maging malinis ang darating na halalan sa bansang Pilipinas. Sabi pa nga nila, vote wisely. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.